Tama? Malakas lang ang loob natin. Pero ewan ko lang hindi balita. Alam natin na may escape plan na yung mga may pera. Meron ng exit plan yung may mga politiko. Alam ko yan kasi naipasa na rin sa akin yung information na yan. Mostly na politiko ay kinontrata na yung mga ibang private organization na rescue group. Na pag dumating ang anumang kalamidad o gera sa Pilipinas, lipad na sila sa Guam, Hawaii, US. Nakakontrata na yon. So, yung mga, hindi naman lahat lang politiko. Siguro, yung mga may billionis ngayon, di ba? Hindi nanonood ng social media yung iba. So, manalangin na lang tayo muna dahil powerful ang panalangin. Can we avert or prevent what may happen in the future? Now, kaya ko sinasabi ito kasi these are possibilities of future. Okay. Pwede bang mapigilan yan? Or, well, of course, alam natin na glorious ang future kasi darating ang Panginoon. Pero sisingit ang kaaway at dapat ma-fulfill yung prophecy na there will be rumors of wars and calamities. Kaya yan. Ang dapat gawin ng Kristiyano ngayon is mapag-aralan yung Great Commission, paano gawin, yung sumunod sa Diyos. Pangalawa, magkaroon ng survival protocol. Na after mga small wars or regional wars, we call this regional wars. Like for example, Ukraine, ang tawag dyan ay regional wars. Kasi doon sa area na yon. Magiging global lang, world war, pag lahat ng continents may gera na. Middle East, meron. Regional war yan, di ba? Pero Asia, magkakaroon kung matutuloy, di ba? Kasi merong dalawang powerful na policy ang China, okay, yung tinatawag na territorial integrity at saka business yung kanilang business na plano to cooperate with other countries para lumakas ang economy nila. So, dalawa yon. Yung territorial integrity, lahat ng akala nila, sakop nila ng original na China ay kukunin nila yon. So, ang Hong Kong ay bumalik na sa Communist China. Now, pag sinabing Communist China, yung ruling party doon, komunista. Pero yung mga tao, ayaw. Narinig ako ngayon, si Prime Minister Sen. Ano pala niya? Kung marinig niya ito, sana marinig niya, di ba? Totoo naman, maraming ayaw na dyan. So time will come, magsisimula mag-collapse yan. Mas maraming Kristiyano sa China kaysa komunista. Kaya lang, ruling party kasi yun. So, I don't know kung lalo silang titibay or magkukulap sila. Okay. Just like yung Islam, di ba? There was a prophecy na there is a prediction na pagdating ng 20, 30 years from now, ay sila ang majority buong mundo. Pero meron ding prophecy na magkukulap sila from the inside. Okay. Tignan natin ang nangyayari sa Iran ngayon. Marami dyan ay mga Kristiyano na. Ang statistic, mga 40% na lang yung Muslim at nag-aalisan pa. Nagiging pumapasok sila sa iba-ibang relihiyon. Not only Christianity, but iba-ibang relihiyon. Yung iba, atheist na nga eh. Okay, kasi sa sitwasyon ng regime nila. So, regional wars, and maybe, hindi natin alam kung ano ang escalation nito kung magiging global war. So, pag nagbabasa ka ng prophecy or nag-aaral ka, alam mo na may mangyayari. Ano ang role ng Kristiyano? Ano ang dapat gawin ng Kristiyano? Yun ang usapin dapat ngayon. Not because you are afraid. Kasi dapat in the position of strength tayo, in the position of knowing that our God, ang Panginoon Diyos, ay makapangyarihan sa lahat at siya ang in control ng history. Amen ba? So, sayang naman na
tayo anytime ay pupunta sa langit, pero binigyan ng Diyos ng extension ng buhay, my birthday every first Sunday ay may cake. Amen? Now, what I mean is, ini-extend ng Diyos ang buhay natin kahit anytime pupunta ka na sa langit kasi may gagawin pa tayo. At pag hindi mo na-discover yun, sayang yung buhay natin sa lupa. Sayang. Right? So, may usapan kami, Mr. Kat, kaya lang, may napanood akong Chinese movie. Alam niyo na yung Chinese movie na yung nung unang panahon na gera ng mga empires, yung nakapanood na naman gano'n. Nakapanood ako. Grabe, ang daming gerang, yung dalawang generals, ang daming gerang nakipaglaban, hindi mamatay-matay talaga. Mga palaso lumilipad, hindi tinatamaan. Tapos nung nanalo na sila, time of peace, saka sila namatay. Dahil lang sa isang babae. Nag-suicide sila. Magkaribal pa, magpinsan. Yung nakakainis, alam niyo nakakainis na gera, hindi tinatamaan ng palaso, laming kalaban, na-surround ng, grabe ka, lumilipad mga kalaban, powerful, parang mga nasa Old Testament ng Bible, ang gagaling. Tapos isang babae lang, namatay sila. Diba? Nag-suicide. Sabi ko, ano ba yan? Hindi worth na movie, ano? Ano nangyari? Parang ganon. Naisip ko lang kasi huwag nating sayangin ang ating buhay. Amen. Brother Benny, nung ikaw ay uoperahan, hindi mo naisip na baka yun na ang last day mo? Hindi mo naisip naman? Hindi. Oh, hallelujah. Di ba? Pero walang bumulong sa'yo. Baka, wala. Kasi lalaki, pag babae, kahit nga masisaryan ng 2 to 3 times, baliwala eh. Yung iba nga, masugatan lang ng maliit eh, parang mahihimatay na. Di ba? So, ang ibig ko sabihin ay, if you are on the life and death, okay, na situation, tama? Life and death situation, either may disgrasya or may gera, saka mo maiisip ano ang buhay. Sino sa inyo ang nakaranas ng ganun? Yung mayroong time of, ano tawag yun? Panahon na nag-iisip ka talaga, ano ba talaga ang buhay? Paano kung mamatay ako? Mga ganon, na pag-iisip, di ba? Yung iba sa inyo, wala pa atang na-experience na ganon. Ako nakailang beses naman na. Okay, pero, hallelujah, every time na mangyari yun, di ba, pag ikaw, for example, ay tinamaan ng COVID at lahat ng buksan mong social media ay namamatay, di ba? Lahat ng marinig mo ay puro patay, mga ganun, di ba? Kahit na hindi ka mamamatay, sa naririnig mo pa lang, para ka nang mamamatay. Meron yun, may mga na-depress. Okay, dahil sa nangyayari sa kapaligiran ng pandemic time. And I meet some of them, I meet these people na depressed. Pag check up naman ng doktor, wala namang makitang sakit, yung iba. Na-depress lang sa balita. But hindi nag-iisip yung mga yon, ano ba ang buhay? But later on, pag ikaw ang tinanong, saka mo na-analyze at tinatanong yung mga important questions of life. What is life? Is there life after death? At kung buhay ako ngayon, ano ang importanteng dapat maunang gawin? Di ba? Ganon? Amen? So, yung may iba nga, ang lakas-lakas eh, nagkikipag-gera lang. Di ba? Yung sundalo, mayroong ganong kwento, pero totoo ata yun, ha? Yung helmet niya, maluwag. Gumaganon palagi, tinataas niya. Gumaganon, tinataas niya. Panglima na, bumababa, tinanggal yung helmet niya. Pagtanggal niya, saka tumama yung bala, di ba? Okay lang sana yung bumababa, tapos nung tumama, at least hindi alam niya mga helmet noon, titibay. Nung tinanggal niya, kasi istorbo, saka may bala na tumama. So, anytime, kahit malakas. So, the question of life and death is always there every day. Dinideny lang natin.
Tama? We don't want to face it. Pero pag Kristiyano ka, dapat handa mong harapin ang buhay. Amen. At sa Kristiyano, yung hindi pa nakakaalam, sa tunay na anak ng Diyos, hindi tayo talaga namamatay. Ang definition ng Bible is sleep. Amen ba? Tulog lang, meaning wala ka lang activity. Pag ikaw ay namatay sa laman, you are asleep. Hindi ka dead. To be absent in the body is to be present with the Lord. Amen ba? Pag sleep, walang activity, walang ginagawa, tumigil ka na sa physical work mo. So, ibig sabihin, habang buhay ka pa, kaya mong magtrabaho. May activity. Amen ba? Okay. Pag sleep ka na, wala na, tumigil na. Kaya nga, rest in peace ang sinasabi. Tama. Okay. Pero yung mga wala sa Lord, hindi magre-rest in peace yan talaga. Kasi yung immortal sila, pag wala sila sa Lord, diretso na yan sa judgment. Ngayon, bakit ba pa tayong pinag-uusapan? Buhay pa naman tayo. Anyway, reality of life. Hindi lang life. Reality of life and death. So God is giving us every day na grasya para mabuhay. Amen ba? Every day na grasya. At kung mataas ang pananampalataya mo, amen, kahit iplano ka pa ng kaaway, maliligtasan. Kasi kasama mo ang Diyos. Amen ba? Praise the Lord. In the presence of God, there is safety. So, ito na ngayon. Ano ang dapat kong gawin bilang isang Kristiyano na binibigyan ng Diyos ng grasya araw-araw upang mabuhay pa ng mas matagal? Amen. Siyempre, pag nagbo-birthday tayo, di ba may nagpipray? Mayroon na bang nag-prayer request na sabi niya, Pastor, pag-pray mo ako, 10 years na lang ang buhay ko. Meron ba? Wala, di ba? Laging ang hinihingi ay humaba pa ang buhay. Tama, amen? Pero minsan, bakit tayo minsan ay nagpapapray tayo ng extension ng life when the life in heaven is better than the life on earth? Di ba? So, dapat makuha natin yon. Ano ba talaga? Dapat may rason kung bakit gusto mong humaba ang buhay mo. Yan yung aking gustong i-focus ngayon. At ayon sa Mark chapter 13, verse 33 to 37, anong sabi diyan? Take you heed. Now, siyempre sa mga taong wala kay Kristo, alam niyo ang buhay nila? A life of struggle. A life of struggle and a struggle to exist. Ang nasa utak lang ng mga yan ay wala silang, hindi sila nagpe-prepare, parang tayo noon, na pumunta sa presensya ng Diyos. Wala silang preparation na humarap sa Diyos ng maayos. Wala silang alam. Okay, kung mayroon man silang alam, yung itinuro ng relihiyon. Di ba? Ang namatay, may purgatorio, turukan mo ng kandila, yung walang maibili ng kandila na impyerno, yung may pangkandila, langit. Ano ba yan? Totoo ba yun? Di ba? Hindi pwedeng dahil sa kandila ay offering ay pupunta ka sa langit. Di ba? So, ang buhay ng isang, ito yung totoo, ito yung tinatawag na may belo ang utak ng isang taong wala kay Kristo. At sana ipag-pray natin na matanggal yung veil. At napakaliwanag ng salita ng Diyos na the devil, the enemy, is clouding their mind. Okay? Clouding meaning, dinatakpan ng demonyo ang utak ng isang unbeliever so that they cannot see the glory of God. At ang tayong mga mangangaral, tayong mga nagsishare ng Word of God, ginagawa natin, ginagawa natin ang ating trabaho na ipangaral ang salita ng Diyos. But that is not enough, na ipangaral mo na ipangaral. Pag hindi tayo nanalangin, mananatiling close ang utak ng mga tao.
Kaya ang first order of battle, pakikipaglaban sa evangelism, ay prayer. Amen. Prayer. Okay. Dapat alam mo ang labanan na papasukan mo. Okay. Alam mo ang propesya. O kaya nga dito sa Mark 13:33, take ye heed, watch and pray. So yung watch dyan, hindi Netflix, hindi HBO, hindi social media. Watch the prophecy. Watch the word. Amen. So bantayan. Okay. At manalangin. Na hindi dito manalangin na nananalangin dahil, takot na takot ka. No. Manalangin, okay, na mapabilis ang pagbalik ng Lord. Manalangin na ang kaharian ng Diyos ay mag-spread kasi tayo ang gagamitin ng Panginoon. Amen. For you know not when the time is. Okay. So, bilang mga anak niya, praise God, dapat iba tayong mag-isip bilang anak ng Diyos. Sino nakakaalala sa inyo na nung hindi ka pa nakakarinig ng Word of God, umaga pa lang, anong naisip mo? Umaga, every morning. Kung negosyante ka, paano ka magbukas ng pwesto? Tama? Paano kikita ng malaki-laki sa araw na ito? Tama? Kung wala kang trabaho, anong unang naisip mo? Paano magbarite sa kapitbahay? Ano ang latest ngayon? Ha? Oh. So, ang mga tao, alam natin yon, hierarchy of needs, di ba? Maslow. Ang unang iniisip, makain. Siyempre, kung wala pang yung shelter, food, shelter, and clothing. Yan yung pinaka-basic na kailangan ng tao. Doon nagre-revolve ang utak ng tao. Pag okay na ang food, shelter, clothing, naka-abroad na yung anak, may pensyon na dumarating, food, shelter, may kunting security sa pera. Kung wala sa Panginoon yan, sige, mabait na tao. Sige, mabait. So, tinutulungan yung anak. Okay, na next generation. So, ano ang susunod? Kung medyo may problema ang utak, paano man lamang? Tama? Now, hindi ito sa mga mahihirap na tao lang. Ang mahihirap sa pera na tao, pag maglamang ng tao, maliliit lang din. Tama? Pag may isang taong nagnakaw, 2,000, 5,000, nahuli, gustong pukpukin at patayin at saksakin. Tama? Hindi pa kayo, mababait kasi ang taga Manawag at taga, walang nahuhuli dito mga snatcher, Pero sa Maynila, meron yan. Tama? Pag may snatcher, hinablot yung bag, habulin yun. Pag nahabol, gustong pukpukin, gustong tusukin agad. Pagtingin ng bag, lipstick lang, yun lang doon, di ba? Sabihin natin, may karga, 2,000, 5,000. Gusto nang patayin yung tao pag nahuli. Kulong agad. May pulis. Tama? Tama? O hindi ganyan ang Pilipinas. So yung mga magnanakaw, mayroon dyan magnanakaw, adik, magnakaw, yung iba dyan, ay magnanakaw kasi walang makain. Ayun, di ba? Pero may pambili ng droga. Pero, yung ini-emphasize ko dyan ay gusto ng patayin at bugbugin. Tama. Pag magnanakaw, tama. 2,000, 5,000. Pero pag nagnakaw ng 50 billion, wala namang gustong sumaksak doon, di ba? Wala namang nagsasalita na, bugbugin natin yan. Meron ba? Wala. Basta hintayin mo ang next election, meron kang ayuda ulit. Diba? Yung mga butiki, naging buwaya. Kasi pinakain ng pinakain. Ang may kasalanan, hindi lang yung politiko na naging buwaya, pati yung tao. Yung bumuto. Kasi alam nila, butiki lang yan. Ngayon, buwaya na. Kasi lumaki. Nakita niyo yung discrepancy ng buhay sa Pilipinas?
Yung 2 to 3,000, kulong agad. Gustong bugbugin, gusto pang saksakin. Pero yung 50 billion, 100 billion, flood control. Ang meron flood, walang control. Tama? So, anong gagawin natin ngayon? Kasi wala pa namang pinangalanan at inakusahan at kaso. Meron na ba kayong alam, Marites? Hintayin nyo at manalangin. Ipag-pray natin na may mag-arise na grupo na mga natitira pang mga bayani sa bansang ito. Amen? Pag-pray natin. At sigurado, target sila. Titirahin din ng mga ito kasi ito yung mga mag-i-expose. Mag-pray tayo. Kung totoong tayo, ang mga anak ng Diyos, malakas sa panalangin, malakas sa taas, ambassador of heaven, dapat nagpipray tayo. Dapat yung mga panalangin natin mag-manifest dito sa lupa. Isa yan. Kung sabi ng pastor, go! At inire-echo ang word of God. Go unto all the world and preach the gospel. Di ba? Amen? At sabi ng iba, pastor, hindi mo lang alam, may arthritis na ako. Okay. Kneel down. Bend your knees. Amen ba? At yung mga humahayo, ipag-pray natin. Amen. Okay. At sinong naniniwala na yung nananalangin na dahil may rason talaga na hindi makapunta, pero nananalangin, kasama ka doon sa pumunta? Mga kapatid, tinignan ko yung logbook dito, nawawala. Alam niyo yung pinto na yan, di ba? Pagpasok mo dyan, may prayer room. Aircon pa. Pero walang logbook. Mag-pray tayo. Balik natin yung logbook. Pag may mag-pray, sulat ang pangalan, ilan ng minuto, nag-spend, at kung may prayer request, ilagay. We need to strengthen our powerhouse. Alright? We call this the powerhouse. Ako, alam niyo, siguro 3 weeks na ako na ininstakan ng Holy Spirit na, pag nagpipray ako sana, merong at least 2 or 3 na nagpipray sa likod sa preaching para sa pastor na nagpipreach. Sana. Pinablik ko na, para yung mga nakakarinig na ibang church, ay gumaya na rin. Di ba? Na habang nagpipreach ang pastor, may 2, 3 na nagpipray sa likod. Para yung mga isip ng tao na nakaka-receive ng Word of God mabuksan. Ang preaching ng pastor may anointing, may power, dubli pa. Siyempre nanalangin ng pastor, pero iba kasi pag may intercessor. Trabaho din yun. Higher work yun, higher job. Mataas yun na level ng office sa Panginoon. Yung nakaluhod. Hindi yung nakatayo. Amen. Praise God. Take heed ye. Take heed and pray. Watch and pray. For you know not when that time is. For the Son of Man is as a man taking a far journey who left his house. Ang anak ng Diyos ay parang isang lalaking pumunta sa isang travel, journey. Iniwan ang kanyang bahay, ibinigay ang otoridad sa kanyang mga lingkod. Note, ibinigay, hindi pinahiram, binigyan ng authority ang kanyang mga lingkod. And to every man in his work, stewards ang mga ito, managers. Okay? And commanded the porter to watch. May mga watchmen. Okay. So yun yung parallelism dito. At sabi niya, watch you therefore. Si Lord ang nagsasalita, magbantay kayo. For you know not when the master of the house cometh or will come back. You know? At even or at midnight or at the cock crowing or in the morning. So, yun ay mga watches of the night. First watch, second watch, third watch, or fourth watch. Pag sinabing watch, yung quarter. Okay? 7 to 9, 9 to 12, 12 to 3, 3 to 6. Okay, dinivide yun to 4. So, sabi niya dyan, and what I say unto you, I say unto all
watch. So sinasabi ko ito, hindi lamang sa inyo, kundi sa lahat. Magbantay. Na hindi ka nagbabantay na nanginginig, Lord. Hindi gano'n ang pagbabantay. Yung pagbabantay na ito ay may excitement. At ang word ay watch and pray. Amen. Bigyan ko kayo ng medyo exciting na situation. Mahirap makuha kasi yung watch and pray. Okay, watch and pray. Pero alam niyo yung isang ikakasal na babae, ikakasal na yung couple, di ba? Tapos, sino maunang darating sa church? Lalaki. Di ba? Pero minsan nalilate ang lalaki, di ba? Okay? So, si lalaki, nandyan na. Tapos, may oras yung kasal, tama? Anong ginagawa ng lalaki? Naaburido o nagpipray or tingin ng tingin sa labas? Tapos, dumating na si pastor, dumating na ang mga yung mga sponsor, dumating na lahat, pati si kusinero, lumalamig na ang pagkain, wala pa si bride. Oh. Di ba? Anong nangyari? Anxious. Di ba? Naku, baka ano nangyari? Ang last na possibility ay hindi sumipot. Ang isipin, baka na-delay, baka traffic, baka nagpapakain pa ng baboy, di ba? Baka maraming inaiisip, bakit wala pa? Kasi mayroong oras, tama? Ano ang feeling ngayon? Di ba? Dalawa. O yung iba naman, kung alam mong darating, excited. Pag natanaw mo na yung kotse, at dumarating na, kahit na, kumakabog ang dibdib. Tama, no? Imagine, kasal yun, sino dito sa inyo hindi na nervyos yung ikinasal? Yung hindi kinabahan. Kakabahan ka, lalo na pag malaki yung utang mo, paano kung babayaran yun? Parang hindi yun na-experience. Yung mga, hindi pa ikinasal, mag-isip-isip kayo. Okay? So, that kind of feelings and excitement, okay, may mga tao ngayon na pag parents mo, darating na ang Lord, aburido sila. Kasi baka may problema. Pag dumating, hindi sila ready. Pag dumating, hindi alam kung kasama sila o hindi. Tama? Baliktarin natin. Kasi siyempre si Lord ang hinihintay. Bible ito. Right? Yung iba naman, excited. Yes, Lord. Kung darating nga, ngayon na. Bakit? Kasi kadi-devotion ko kaninang umaga. Amen. Pero pag, lalo na, di ba? Pag nagawa natin, ang tingin natin ay nandoon sa ating talagang kahandaan. Amen. Kung lahat ba tayo ngayon, masasabi niyo, pari-parehas ang ating excitement o kahandaan sa pagbabalik ng Panginoon. Alam natin, pupunta tayo sa langit lahat pag you trusted in what Christ has done at the cross of Calvary. Pero yung excitement, magkaiba. Hindi lahat. Amen ba? Oo. Yung iba, gusto pang mag-asawa. Yung iba, gusto pang... Mga kapatid, pag dumating ang Lord, kahit may magbabayad ng utang sa'yo. Amen. Parang hindi kayo maniwala sa... Lord, sandali muna. Ang masaya talaga, yung may mga utang. Sige na, Lord, sige na. Di ba? Do not escape your responsibility. Amen. Praise God. So, una, yung katotohanan na utos ng Panginoon, watch and pray. So, ang context natin dapat ay nag-aaral ka ng salita ng Diyos, you're watching the Word, binabantayan mo, and pray. Yun yung pinaka-first order. Okay? Na manalangin na ang kalooban ng Diyos mangyari. Excited ka. Okay? And then, of course, bilang manggagawa ng Diyos, ano ang gagawin mo? So, dito, makita natin na ang sinasabi ng Lord, let us be alert. Di ba? Amen?
hindi pwede ang Kristiyano na walang talagang alertness. Okay, sa pagiging kwan. Dapat alert, awake, enthusiastic. Yan. Amen. It's not about fear. It's not about alert na parang praning. It's about expectation. It's about, Lord, I want to see you face to face. And so, pag sinabing take heed, magbantay, okay, nandiyan yan sa 1 Thessalonians chapter 5, verse 6. Okay? Therefore, let us not sleep as do others. Now, itong sleep na ito, iba rin itong sleep. Hindi ito yung kamatayan. Ito yung sleep na walang vision. Yung, kwan lang, yung, okay lang, gawin lang natin yung sleep, meaning, hindi lumalakad sa vision ng Diyos. Ayan yung mga nalasing, okay, and they sleep. But let us watch and be sober. Magbantay at maging alert. Sober means alert, hindi lutang. Amen. Praise God. So, ano yung mga tinutukoy dito sa pagiging, ito yung watchfulness. Ano yung trabaho na ini-assign sa atin? Okay? Binigyan niya ng authority ang kanyang mga servants. Anong authority yon? To carry on yung trabaho ng Panginoon. Luke chapter 19, verse 13. Pakilabas yun. Luke 19, verse 13. Alright? And he called his 10 servants and delivered them 10 pounds and said unto them, occupy till I come. Yung word na occupy till I come, dyan galing yung word na occupation. Usually noon, di na ginagamit ngayon, no? Anong trabaho mo? What's your job na ngayon eh? Pero noon, what's your occupation? Ang occupation is, what occupies you? What is making you busy every day? Yan yung meaning yan. And when you are busy every day and you're doing something every day, you are gaining territory. Ginagamit yan din as a military term, okay, the American occupation, the Japanese occupation, hindi Japanese job, no work. Occupation is the occupy, the gain territory. At yan ang ginamit ng Lord yan, occupy till I come. You work, I have given you authority, you work, binigyan kita ng kapangyarihan, otoridad, magtrabaho ka, at you gain territory for the kingdom. Amen ba? Okay, amen. So, occupy, gumawa ka, magtrabaho, gain territory, walang tigil yan, hanggang sa ako'y dumating. Amen. So, meron bawat isa sa atin, individually, and as a group, or as a church, Christ Our Life Ministry, CCP, WCC, as a church, na assigned work or assigned task sa ating mga level ng kasanayan at saka areas of responsibility. Another implication ng binasa nating verse kanina, opening verse, is the uncertainty of time. Diba? Matthew 24 verse 36, we don't know the exact date and time. Of course, ang sinasabi sa Bible ay times and season. Pero times meaning kwan yun, yung span of time yan. Times and season. Alright? So, hindi yung specific na date. Kaya pag mayroong nagsasabing propeta siya at sinasabi niyang darating na si Lord sa September 11, 2025, hindi mangyayari yun. Hindi totoo yun. Oo. Basta specific date and time, hindi mangyayari yun. Because nakasulat na sa Bible na walang nakakaalam ng exact date and time. Amen. So kung ang verse na ito nagsasabi ng uncertainty ng time ng muling pagbabalik ng Lord or unpredictability ng exact time and date, ang pag binasa mo between the lines, ang mensaheng ipinaparating ng Lord ay dapat ang Kristiyano ay constantly preparing. Amen. Hindi siya, ano ba yun? Yung hayahay. Tama ba? Alam mo yung hayahay? Wala lang, hayahay, nabuhay.
relax. Yung iba, nakahandusay. Diba? Yan yung wonder ng Pilipino. Alam mo yung wonder ng Pilipino pag may foreigners na pumupunta dito sa Pilipinas? Talagang takang-taka talaga sila. Takang-taka. Lalo na pagpunta sa probinsya. Yung mga tao, ang sarap ng buhay, nakahandusay lang sa papag, nakahiga sa mga... Pero nabubuhay naman. Sa Amerika kasi hindi ganon. Tama, no? Sa US, almost every day. Ang naging problema lang doon, work na lang. Yun yung extreme naman. Dito, higa na lang. Di ba? At yung iba, medyo masipag ng konti. Hindi lang nakahiga. Merong mga mabuboting tao naman. Di ba? Mabubote. At nabubuhay sila. Bakit? Produkto yan ng advertisement. Di ba yung advertisement na pagkatapos ng trabaho, may butilya? Yun yung advertisement. Kaya mga tao, nabudol. So, hindi pa uuwi ng bahay, didiretso sa kaibigan. Kasi yun yung nasa nakikita nila sa TV noon. Buti nabawasan yung TV, pagkatapos ng trabaho, ang saya-saya, ang pinipicture, punta sa barkada, inuman, pagdating sa bahay, wala ng pera, bugbugan na yon. So, anong sinasabi doon? Mas masaya ang buhay sa barkada, sa pamilya, impernong buhay ito. Yun yung naninira ng Philippine society. Alright? Yung produkto na sumisira sa buhay ng tao. Na nabubudol ang Pilipino kasi nga sa constant bombardment of wrong information dahil walang salita ng Diyos na nabubroadcast. Another na makita natin dyan sa verse na yan, okay, na ating binasa, opening verse natin, is the danger of spiritual sleep. Di ba? So, pag ang isang watcher or watchman ay tulog, lalo na pag sundalo ka, ang tawag diyan ay neglect of duty. O kahit na security guard siguro. Nakikita kayo ng security guard na parang gising? Yung nakaupo lang pero gabi pero nakasanglas. Okay. Diba? So parang gising yun. Diba? Hindi natutumba eh. Na-perfect ng matulog ng nakaupo. Amen. Tulad ng katabi niyo, check nyo, baka. Okay. Hindi, meron talagang mga ganong church, Ang galing. Gising ka. Nagpipray lang ako. Okay. Lalo na pag mga seminar na mahaba, di ba? Ang daming nagpipray. Okay. And then, another verse, makita natin sa verse na ito is the blessing of readiness. Pag ang isang tao ready, vigilant, dan yung word na vigil. Okay, hindi yung vigil sa may patay, ito'y vigilant meaning nagbabantay sa ano ang mangyari. Parang itong watchman na sundalo na nasa taas ng pader, nagpe-prepare kung may darating na kalaban, hindi siya takot, pero ready siya kasi armado siya, kumpleto ang kanyang kuwan. Right? In the position of readiness and power. Right? So be vigilant. Matthew 25 verse 21 ay merong, tinatin yung verse. So ang pagbabantay ay hindi passive, it involves prayer, watch in prayer, watch in obedience, watch in active service sa Panginoon. Hanggat hindi natin naintindihan yan na ang ibig sabihin ng watching ay prayer, obedience, and active service, nasa relihiyon pa tayo. Alam niyo yung relihiyon? Yung relihiyon, as long as ginagawa mo yung rota mo, sino may mga rota dati? Di ba? As long as may ginagawa mo yung nakagisnan mo, na paniniwala mo na pag ginagawa mo yun, ay okay na, nagawa mo na ang obligasyon mo, wala yon. Dapat naintindihan natin. Alright? Because of God's Word, you are watching the Word, it's going to pass, you are praying, alright? And you are obeying the Word,
and you are in the active service or active duty. Status mo, active duty, hindi retired. Hindi nyo maintindihan yun. Lingwahe ng sundalo yun, di ba? Pag retired, ay wala nang ganyan. Wala nang labanan. Pag active duty, anytime, natawagin, ready. Amen ba? Praise God. So, sa atin, mga nakakarinig ngayon, either here, face-to-face, or online, right? Tayo ba ay, pag nirate mo ang buhay mo, are you in the active duty sa kaharian ng Diyos habang siya ay nagpiprepare na bumalik at tayo ay nagpiprepare ng kanyang pagbabalik? Ano ang duty or assigned task na ibinigay ng Diyos sa atin? Are we collaborating, helping, or yung iba, ay, pastor, active talaga ang church na yan. May narinig akong gano'n. Talaga, gaano ka-active? They are actively speaking against the pastor and against the pastor's wife and against the leaders and against the elder and against each other. Active talaga sila. Ganun ba yun? Be it far from us. King James Version. Okay. Huwag sana sa atin. Tayo active sa paglilingkod sa Panginoon. Amen. Praise God. So, pag alam mo na ang pagbabalik ng Panginoon, you don't really know the exact time and date. Does that mean na, I don't know ang exact time and date, so, hayaan mo na lang, pabayaan na lang natin. Ganun ba ang attitude mo, or you are in the attitude of preparedness? Diba? Amen? Paano ito minumotivate ang buhay mo? Praise the Lord. So, I will give you a verse, okay, or verses na paano maging active duty status tayo sa Panginoon. Amen ba? Praise the Lord. So, Titus chapter 2, verse 13 to 14. Looking for that blessed hope. Importante yung alam mo ang blessed hope mo. Alam mo na ang buhay sa mundo, sa tingin mo pinakamasarap na dito, nandito lahat, that's not true. Sabi ni Solomon, the wisest king who ever lived on earth, the richest king na ang gold sa panahon niya ay parang mga bato lang na nakakalat sa dami, pinakamayaman na kaharian. Ang sabi niya, everything on earth is vanity. Anything under the sun is vanity. Alam mo ibig sabihin ng vanity? Vain. Walang kwenta. Okay? Sa ibang tao, sobra-sobra ang kwenta. Pero, why? Kasi wala silang spiritual eyes. They do not understand that there is something beyond this material world. There is something more, alright, itong physical world na ito. And what is more valuable na hindi pwedeng mabili ng pera o gold ay yung mga bagay na galing sa Diyos. Lagi kong sinasabi yan, you can buy sailing bed, but you cannot buy sleep. Amen? You can buy the best food, but you cannot buy appetite. You can buy all the flowers and the chocolates, but you cannot buy love. You can buy and hire all the security guards and bodyguards and all these security cameras, but you cannot buy peace. And all the things that money can't buy are the most important things in life. So yung mga tao na hindi alam o na ang utak ay tinatakpan ng kadiliman, they cannot analyze this. And hopefully when we preach the Word, we preach the truth, we preach the Word of God, I pray at nanalangin na sana tayo mabuksan ang kanilang mga mata. Anyway, the Lord has promised na sasagutin niya ang ating mga matalangin, especially our prayer for our families, our friends, mga kakilala natin. That the Lord will open doors for the gospel sa mga institutions, sa mga eskwelahan, right? Sa mga barangay, sa mga leaders ng ating bansa. Na instead of cursing these people, right? The works of darkness will be exposed, right, to the light para maglaho
at ang trabaho ng Panginoon ang siyang mag-glorify. Amen. So, while we are looking for that blessed hope, it's not escapism to desire for the coming of the Lord. Hindi ito espiritu ng pag-escape na nagdi-desire na makita ng mukhaan ng Panginoon, our blessed hope. The glorious appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ, who gave Himself for us that He might redeem us from all iniquity and purify unto Himself a peculiar people. Kakaibang mga tao. Amen. Zealous of good works. That zealous of good works, yan ang nagsasabi na kakaiba tayong tao dito sa mundo. Amen ba? Ang mga anak ng Diyos, ang mga pinili ng Diyos, ang mga pinabanal ng Diyos ay peculiar people. Bakit peculiar? Sumasamba sa Diyos na Espiritu, hindi nakikita. Hindi lang sixth sense. May spiritual sense. Amen. Naglilingkod sa Diyos kahit walang salary. Kung meron, the better, pero kahit wala, maglilingkod yan. Amen. Why? Because our service is not measured by money. Our service is measured by the sincerity of your heart, loving the Lord with all your mind, with all your heart, and with all your soul. Ano sabi niyan? Zealous of good works. Alam mo yung zeal, may energy. Hindi yung, let's praise the Lord, serve Him. Yes, Pastor. Hindi pwedeng gano'n. Pag sinabi, hallelujah, dapat sumasagot, amen! Amen ba? Oh, let's share the word of God. Yes! Magbigay ng offering. Pag-pray ko pa. Huwag sanang ganon. Tithes and offering. Yes! Bakit? Alam mo ang vision. Huwag tayong maniwala sa mga nasa social media, nagsasabi, oy, mayaman si pastor dahil sa offering ang tithes nyo. Those are lies of the devil. Na hindi ko sinasabing walang nangyayaring gano'n. Meron, marami. Maybe sa Amerika. Pero sa Pilipinas, lalo na sa probinsyanong pastor, bakit si Pastor Juan yumayaman? Siguro may negosyo yan. Siguro doble-doble ang trabaho niya. Siguro tulog na kayo lahat, gising pa yan. Sino naniwala sa panahon natin ngayon, madaling kumita ng pera? Oh, nag-agree kayo. Amen. Amen. Sa social media, marites ka lang, kumikita na. Napakinabangan. Totoo yun. Noong unang panahon, ang hirap ng platform, paano kumita. Ngayon, yung iba nga natutulog lang, niharap lang yung camera sa kanila habang tulog, kumikita. Yeah, weird. So, praise God. Okay? We are a peculiar people, kakaibang mga tao. Zealous of good works. Alam mo, yan ang dapat makita sa atin. May zeal, may energy to serve the Lord. At yan ay makikita natin sa WCC, sa Christ Our Life Ministries, at sa buong CCP IMI in Jesus' name. Kasi alam natin ng ating mga trabaho ay hindi nasasayang. Amen. Praise God. Alam natin na tayo ay binili ng banal na dugo ng Panginoong Jesucristo. Alam natin na ang Lord ay nililinisan tayo araw-araw, pinapaganda para maging isang bride of Christ na walang bahid dungis. Amen ba? Alam natin na inihahanda ng Diyos, ang kanyang church. At alam natin na mahal tayo ng Panginoon. Sabi niya dyan, who gave Himself for us. Amen ba? Praise God. At excited ka, the appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ. Ang buhay ng isang Kristiyanong born again talaga, totoo na tumanggap sa Lord. Excited sa last days. Ang waiting natin, hindi yung waiting na,
pag hindi ka dumating, alis na ako. Hindi ganun ang waiting. Waiting yan sa tao. Inindyan mo ako, bahala ka sa buhay mo. We cannot do that with the Lord. Amen ba? Amen. Praise the Lord. Ngayon, anong sabi ng 1 Corinthians, I hope and I pray na ito memory verse ninyo. 1 Corinthians 15:58. Diba? Therefore, my beloved brethren, ano sabi yan? Be steadfast. Alam yung steadfast? Naka-ready. Steadfast. Naka-anchor. Steadfast. Ready. Unmovable. Always abounding in the works of the Lord. Yan ang isang taong naghihintay ng muling pagbabalik ng Panginoon. Always abounding in the work of the Lord. Hindi yung, may ministry tayo, medyo busy-busy. Pastor, pinatatamaan mo ako para may alam ka sa akin, ha? Ganito eh. Yan ang nakasulat. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable. Unmovable in your commitment to God. Kasi nung tumanggap tayo sa Lord, iyak-iyak ka pa, di ba? Amen? Nung binaptaysan ka, sumigaw pa yung iba, hallelujah! Amen? Yung hindi pa nabaptaysan, lista ang pangalan. Okay? Ang baptism ay nagsasabi na totoo ang pagtanggap mo sa Panginoon. Right? You are ready and willing na malaman ng lahat ng tao, totoo ang sinabi mo sa iyong bibig. Always abounding in the works of the Lord. Works of the Lord. Hallelujah. Wala na tayo sa works of darkness, nasa works of the Lord. Amen. So, abounding meaning beyond the minimum. Naintindihan natin? Praise God. Amen. So, pag sinabing good works or the works of God, it means kindness, acts of kindness, evangelism, discipleship, translated sa ating mga programs, Inma, Agila ka, ano pa? Cell group, life group, ano pa? Eating fellowship. Amen. O, yung sabihin, hindi kasali yan. Nasa Bible yan. Amen. They come from house to house, they come together, and they did not bite one another. They ate together. Amen. Praise the Lord. So, bakit? 1 Corinthians 15:58. For as much as you know, may kulang yan, di ba? Tuloy mo. For as much as you know that your labor is not in vain. Oh, hallelujah. Ang mga naglilingkod sa Diyos, walang lugi. Ako kahit yung iniipon ko, magastos ko para sa gawain sa Diyos, hindi ako nalulugi. Hindi ako nagsisisi. Nagawa mo na ba yung pastor? Yes. Nagawa ko na yan. There was a time na nag-iipon ako ng pang-college ng aking mga anak. Siyempre, di ba? Father, sinabi ng Lord, release those money. Withdraw everything sa bank. Close account. Ibigay mo doon sa, nung sinimulan yung shelter. Hallelujah. Mahirap yon. Mahirap yon. Pwede mong isipin, ikaw ba yan, Lord? Di ba? Pag hindi mo alam ang boses ng Panginoon, baka sabihin mo, in Jesus' name. Pero pag alam mo ang boses ng Lord, hindi ka takot doon kasi alam mo ang prinsipyo ng Word of God na pag inirelease mo yan, babalik sa'yo, siksik, liglig, umaapaw. Pastor, sinasabi mo ba yan kasi offering na? Mga kapatid, I'll tell you the truth. Nung in-withdraw ko, binigay ko yon. I don't know kung ano ang isusunod. 3 months advance, 1 month rent. Close account ang 3 bank account para sa mga anak, para sa college nila. Hallelujah. I don't know, after 5 months kung may pambayad ulit o ano. But praise God. Alam niyo naman, yung mga nakarating sa shelter. Amen ba? Praise the Lord. Nagtuloy-tuloy yun. Maraming buhay na pinagpala. Praise God. Ano nangyari sa'yo, Pastor? Naghirap ka ba? Hindi naman nakaipon ng malaki, pero at least, nung nag-college yung mga anak ko, wala na akong binayaran. Amen? Si Josiah na lang, pero naabutan na ng libre-libre ngayon, di ba? Amen? Nung unang panahon, hirap magpaaral ng anak.
Kahit libre ang college, paano yung allowance? Ayo? Paano yung pagkain niya? Alam na mag-exam na kumukulo ang kanyang tiyan, di ba? So praise God. Ako masasabi ko, the Lord has blessed us. Amen. Because ang tingin namin sa ministry, priority ang gawain ng Diyos. Abounding in the work of the Lord. Uulitin ko, walang nalulugi sa totoong nagbibigay sa gawain ng Diyos. Kaya may mga inggit, ay, totoo yun. May mga inggit. Sabi niya, ang hirap mo lang noon, mahirap kayo noon. Bakit? Hindi naman mayaman. Bakit sumasagana? Oh, hallelujah. Sabi nila, ulitin ko ito, baka hindi alam pa ng iba. Sinong gustong mabuhay ng matagal? Amen. Gawin natin. Paano, Pastor, di ba sabi mo, hindi alam ang panahon ng kamatayan? Yes. Pero pwede nating sumunod sa Biblia, take care of your body, take care of your calling. Yan mga sekreto, hindi nyo alam yung calling pa. Ngayon, sasabihin ko na. Seryosohin mo yung task at calling mo sa Diyos. Mahirap kang patayin ng demonyo at hindi kanya mapapatay. Amen. Pag seryoso ka sa mission ng Diyos sa buhay mo. Pangalawa, asikasuhin mo ang katawang lupa, temple of the Holy Spirit yan. Amen. Habulin natin na humabol tayo sa 70, 80. Yan ang masayang buhay. Bakit humina ang inyong mga amen dyan? Tingnan nyo si Mother, oh. Mother, ano na yung November? Oh, ay, December. Wow, hallelujah. Masaya ang buhay ng senior citizen. Ang ibig kong sabihin, makinig, you need to outlive your enemies. Para hindi nyo narinig, wala ata kayong mga kaaway. Maraming naiinggit sa inyo. Nung panahon na kayo ay nag-grade 4, 5, 6, ang buhay natin, competition. Valedictorian, salutatorian, gano'n, di ba? Nung nagnegosyo ka, competition. Pagdating sa church, competition. Di ba? Pagdating sa mga churches, nagko-compete. Dapat sana nagkaisa yan eh. Para gawin ang plano ng Diyos. Amen ba? Pagdating sa barangay, competition. Nagdagdag ng first floor, second floor, nagdagdag din sa kabila. Bumili ng supa. Wala sa inyo yan sa Manawag. Mababait ang Manawag. Competition. Nabuhay tayo sa competition. Samantalang, ang Bible, ang sinasabi, pagkakaisa, collaboration, unity. Amen? Oh, di ba? Maganda yon. Pero pag ikaw ay tumatanda na at yung mga kalaban ay inggit na inggit, may mga iba dyan namamatay sa inggit. Yung mga iba dyan ay nagkakasakit dahil sa competition. Sabi niya, galingan ko. Ginalingan niya. Oh, nagkasakit. Di ba? Ginalingan niya. Mayaman, may pera, ang laki ng bahay, pero wala nang nakatira. Di ba? So, you need to outlive them. Pagdating ng, tayo ay 70, 80 na. Hallelujah. Hindi ko naman ninanais at ninanasa. Dahil ang buhay nila, hindi na buhay sa Word of God, puro consumption ang buhay, inggit, negative spirit. Siyempre, nakakaiksi ng buhay. Totoo yun? Okay. So, pagdating ng araw, wala na yung mga kaaway mo. Wala nang issue. Kasi ang mga new generation nakikinig sa'yo. Amen? Oo, mga kwento ni Lola. O, mga yan. So, wala nang mag-i-issue sa'yo. You outlive them all. Masaya ang buhay. Amen ba? Ang new generation, nag-i-improve. Lalo na sa, alam nila ang Word of God. Oh. At lalo na yung turo natin, mahalin ang mga upper class. Paglingkuran ang mga upper class. Amen? Oh, hallelujah. Ang tingin natin sa mga upper class, baka hindi pa alam ng iba, ang tingin natin sa upper class, mga jewel, mga hiyas, mga bituin. Huwag nyo namang isipin na bituing kumupas, o bituing walang ningning. Anong walang ningning? Pumuputi nga yan, nagniningning.
Oh, hallelujah. Yan ang ating community. We respect our elders. We are doing something for our elders. They are precious in our sight. Pag nakakita ka ng gray hair, ang ibig sabihin niyan, wisdom. Alam niyo, kung may nakakakita ko ng mahaba ang buhay, gusto kong magpalihans talaga. Gusto kong magpalihans. Lord, malipat lang sa akin yung kanyang prayer na humaba ang buhay niya. Lalo na pag sabi niya, Lord, bigyan mo siya ng mahabang buhay, mas mahaba pa sa buhay ko. Ah, hallelujah! Amen! Oh, mag-decide tayo, mahalin natin ang ating mga upper class. Amen? So kung may mga programa pagdating ng araw tungkol sa upper class, sumama tayo. Tulong-tulong tayo. Amen? Praise God. Seryoso ako Seryoso ako dito. Kasi meron talaga nilalagay ang Lord sa puso ko tungkol sa mga upper class. Hallelujah. Oh, hallelujah. Sino niniwala na pag ginawa natin ito sa ating mga, hindi naman ninuno, kasi yung ninuno, wala na yun. Pag ginawa natin sa upper class, yung mga young people, nakikita nila, gagawin din nila sa atin. Amen ba? Praise the Lord. Tayo manalangin, Lord, sa oras na ito, ang panahon, Panginoon, ng Lord God, we can see and observe your coming back, and there is a different environment compared sa mga nakaraan. And that, Lord, lalong nagiging mabilis sa tingin namin na inihahanda ninyo ang iyong body, the body of Christ, the church. I pray, Father God, hallelujah, na magkaroon kami ng mga bukas na isip sa iyong salita. We discard everything that was spoken against the church. We cancel everything that was spoken against us in Jesus' name. Every negative thought, negative mind na pumipigil sa amin kaya hindi kami makagawa ng higit pa sa ginagawa namin ngayon. In Jesus' name, we cancel all those negative lies of the devil and negative thoughts. Lord, we declare ourselves unstoppable in serving you, in loving you, in building your kingdom. And Father God, nakikita nyo ang puso, ang dalisay na puso ng bawat isa na handa at gustong maglingkod sa iyo. Lord, hallelujah, release your grace so that we can be empowered and enabled to do exceedingly abundantly sa lahat ng aming mga imaginations because we want to serve you, O God, with all our hearts, minds, and soul, and strength. Salamat mo, Panginoon, dahil patuloy mo kaming pinalalaya sa mga maling kaisipan at binibigyan ng iyong mga salita, hallelujah, so that we are no longer prisoners of the past, but we are free people to serve you and worship you. And we are now putting ourselves in active duty status in your kingdom. Hallelujah. Walang makakapigil sa amin. We declare we are unstoppable in praising you, worshiping you, and in serving you in the mighty name of Jesus Christ our Lord. Amen. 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 Let us all stand to our declaration for tithes, pledges, and offering. Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, go. Father, I acknowledge Sound. Amen. Tunay nga na ang mga anak ng Diyos ay marunong manalangin at magbantay. Ayan. So ngayon, ay darako naman na po tayo sa ating declaration for our tithes and offering. Maaari po bang lahat ay tumayo? At sa mga nais po ng sobre, nasa likuran po. At para po pangunahan tayo sa ating declaration, tinatawagan ko po si Ate Giselle. Tayong lahat po ay tumayo at hawakan po natin ang ating ikapo at atin itong ipanalangin. Hallelujah, Father. Lord, we worship you, O God, through our tithes and offering, O God. Sa oras na ito, Panginoon, sabi mo, Lord, as we obey you, Panginoon, O God,
bubuksan mo, O God, ang durungawan ng kalangitan, O God, para ibuhos, O God, ang siksik, liglig, at umaapaw na pagpapala sa amin at buong pamilya namin, O God. Kaya Lord, we willingly, O God, and joyfully give this, our tithes and offering unto you, O God, this day, O God. Hallelujah. Dahil sabi mo, O God, subukin ka namin through our tithes and offering, O God, at aming makikita, O God, ang kapangyarihan mo, ang kadakilaan mo, O God, as we obey you, O God, in this area, O God. Hallelujah. In our health, O God, in our protection, daily, O God, amin itong marireceive, matatanggap mula sa iyo, Panginoon. Kaya Lord, patuloy mo kaming turuan, O God, na maging faithful, O God. Lord God, in our tithes and offering, Panginoon, wag namin itong kaligtaan, O God, at maging tapat, Panginoon, O God, in every sense, O God, na aming nare-receive, O Lord. Hallelujah. May these tithes and offering, O God, glorify, worship you, O God. We worship you through this, O God. Kaya salamat, O God. Ikaw ang dahilan at source ng lahat. Sabi mo, O God, sa we seek you first, O God, and all these things, O God, will be added unto us, kaya Lord. You are the source of our everything, Panginoon. Kaya Father, we worship and adore you. We lift your name on high, O God. In Jesus' name, amen. At ngayon naman po ay darako na po tayo sa Pray One Another. Humanap po tayo ng ating mga kapareho at kapare. Mga nasa online po, kung may mga prayer request po kayo, pwede nyo pong i-comment at isasama po namin sa prayer. Salamat po.
Hallelujah! Purihin po ang ating Diyos na buhay. Sa pagkakataon po ito, ay lahat po tayo ay tumayo at sama-samang magpuri sa Panginoon. Sino po ang napalakas ng salita ng Panginoon? Sumigaw ng Amen! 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 Hallelujah! Tayo patuloy na pinapatatag, pinapalakas, at lumalago ang ating pananampalataya habang tayo nakakapakinig, nakakapag-aral, nakakapagbasa ng kanyang salita. Amen po! Kaya kung sino man po dito ang nanghihina, alam na natin agad ang kasagutan. Tumakbo po tayo sa Panginoon, hanapin ang kanyang mga salita at magpuri sa kanyang ngalan. Amen! Sama-sama po tayo magalak at magpuri sa Panginoon sa umagang nito. Hallelujah! Hallelujah! We worship you, Lord. We honor you, Father.
Hallelujah. Thank you, Lord. We worship you, Lord. Kami patuloy, Panginoon, nagpupuri, nagpapasalamat sa iyong ngalan, Panginoon. Salamat sa iyong mga salita, O Diyos, nagpapatatag sa amin. Salamat, Panginoon, sa banal na Espiritu na pinagkaloob mo sa amin, O Diyos. Hallelujah. We worship and honor you, Father. With our lips, kami magpapasalamat sa pamagitan ng aming mga labi, aming mga boses, aming mga papuri. Kami magpapasalamat sa iyong ngalan, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat. Ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa lakip-lawak ng pag-ibig mo.
ka nagbabago mula noon, ngayon at magpakailanman, Panginoon. Maraming salamat, O God, sa kabutihan mo, sa katapatan mo, Panginoon, sa buhay ng iyong mga anak, Panginoon. Salamat, O God, sa kalakasan na patuloy mong ibinibigay, Panginoon, para sa iyong mga servant, O God. Lord, dinadalangin po namin sa iyo lahat ng bawat ministry, Panginoon. Lord, ang lahat ng trabaho, Panginoon, sa kingdom mo, O God. Hallelujah. Dalangin po namin na patuloy na dumaloy ang pagpapala mo, Panginoon, sa bawat area, Lord God, ng ministry. Bawat, O God, trabaho sa iyong kaharian, Panginoon. Ang iyong mga anak, una mong pagharian, Panginoon. Pagharian mo ang buhay namin. Pagharian mo ang buhay ng aming mga pastors, leaders, and workers, Panginoon. Hallelujah. And we know that all these things shall be added unto us, O God. Salamat, Panginoon, sa provision. Lord, hindi kami natatakot, Panginoon, na sumunod, Panginoon, gawin ang ministry mo dahil laging may provision, O God. Maraming salamat, O God, dahil alam po namin na patuloy may nangyayari, Panginoon. May ginagawa ka, Panginoon, sa buhay ng bawat isa, sa bawat barangay na napupuntahan ng iyong mga anak, na apakan namin, Panginoon. Hallelujah. Sa buhay ng mga bata, sa buhay ng mga kapulisan, Panginoon, sa buhay ng bawat magulang na nakakausap, Lord God, sa eskwelahan, Panginoon. Hallelujah. May nangyayari, O God. Hallelujah. Salamat, Panginoon, sa bawat simbahan ng bawat barangay, Panginoon. Lord, sa aming gobyerno, Panginoon, sa aming municipality, Panginoon, maraming salamat, O God, dahil alam po namin na patuloy na may nangyayari, O God, dahil sa pagsunod ng iyong mga anak, Panginoon. At dalangin po namin, O God, ang patuloy na kalakasan, Lord, na dumaloy, Panginoon, sa aming mga pastors, sa aming mga leaders, Panginoon, sa iyong mga workers, O God. Salamat, Panginoon. And we pray, Father God, hallelujah, ang katagumpayan, Panginoon, ng bawat ministry, O God. Ito lahat, Panginoon, ay paghahanda, Panginoon, ginagawa, Panginoon, ng iyong mga anak upang sa iyong pagdating, Panginoon, mapaluguran ka po namin, O God. Hallelujah. Maraming salamat for the wisdom, knowledge, and understanding na galing sa iyo. Salamat sa iyong mga salita, Panginoon, na patuloy na nagdadirect sa amin, O God, sa aming nilalakaran, Panginoon. Hallelujah, sa aming mga ginagawa, Panginoon. Salamat sa iyong salita na patuloy na binabago ang aming mga puso. Oh Lord, ang aming mga motibo, bakit ba namin ginagawa itong lahat ng ito, Panginoon? Yung purpose namin, Panginoon, maraming salamat dahil patuloy mo, oh God, binabago ang aming mga puso. Binibigyan mo kami, Lord God, at tinutulungan mo kami, Panginoon, when it comes to discipline, Panginoon. Hallelujah. Salamat, oh God, sa mindset, Lord God, na patuloy mong ini-impart sa isip ng bawat isa, Panginoon. Lalong-lalo na sa Christ Our Life Ministry. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Patuloy ka naming tinataas at pinupuri at pinapupurihan, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Yes, Father God. We worship you, Lord God. We adore you, oh Lord. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Ang sabi mo sa iyong salita, ang sinuman na nagtitiwala sa iyong pag-ibig ay iyong kakakalingain, Panginoon. Maraming salamat, oh God. Ang Christ Our Life Ministry family, oh God, ay buong pusong nagtitiwala, oh God, sa iyong pag-ibig, Father. Na kung paanong sinabi mo, oh God, ang sino mang nagtitiwala sa iyo ay iyong kakakalingain, Father God. Naniniwala kami at patuloy na maniniwala sa iyo, Diyos, sa iyong mga salita, Panginoon. Dahil ang Diyos namin na pinaglilingkuran, sinasamba, pinupuri at pinapasalamatan sa araw-araw ay buhay na Diyos at makapangyarihan, O God. At patuloy mo kaming minamahal, Panginoon. Maraming salamat po, Ama, sa pag-ibig mo sa amin na tunay na di nagbabago, di kumukup
pakumbaba sa'yo. Inaamin namin, hindi namin kayang bawat araw sa aming buhay kung wala ka. Pero nagpapasalamat po kami, Panginoon, sa pag-ibig mong ito, na bawat isa kami, ang call ministry mo ay tinawag mo, pinili mo, at tinanggap mo bilang yung anak. At bilang anak mo, Panginoon, Lord, salamat. Dahil, Lord, ang call ay napakagandang plano mo, Panginoon, sa bawat family na nire-represent po namin. Naniniwala po kami ng buong pamilya po namin, O God, ay pinaglilingkod sa iyo, Panginoon. Dahil sinabi mo, pag may isa nakakilala siyang alang bunyang sambayanan, ay maliligtas. Kaya naman, Lord, salamat, O Diyos, kahit sa aming paningin ngayon, hindi pa namin makasama pang iba pa, pero naniniwala po kami na napakagandang kaparaanan mo, Panginoon. Lord, at yung kaparaanan mo, hindi namin kayang mataho. Pero Lord, to the perfect time and will, it shall come to pass. At sasabihin namin na kami at ang aming sambayanan ay maglilingkod sa iyo. Sama-sama na ideklara kung gaano kakabuti at katapat sa aming mga buhay. At bilang ikaw ang aming Diyos, ang aming pastol na aming pinagtitiwalaan, naniniwala po kami kung paanong sinabi mo kami noon na hindi mo kami pagkukulangin. Yes, Lord, every day, sagana ka, Panginoon, sa lahat ng aming mga pangailangan. Ito man ay spiritual, physical, financial, Panginoon, emotional. Lord, patuloy mong ibinubuhos, O God. At naniniwala kami kung paanong panghahawakan namin ang iyong salita, na ang iyong salita ay buhay at makapangyarihan kapag ito'y tinayuan po namin. Yes, Lord, salamat dahil ikaw, Panginoon, ang patuloy na nagbubukas ng turungawan ng langit at ibinubuhos ang rumaragasang pagpapala, Panginoon, sa amin. Maraming salamat, O God, ang aming mga tatay, Panginoon, ng kong, Father God, patuloy na gamitin mo silang pastol, O God, upang sa ganon sila'y tayuan po nila, Panginoon, O God, Lord, hallelujah, bilang haligi ng tahanan, gamitin mo po sila, Panginoon, O God, to be a blessing, Panginoon, sa kanilang mga asawa, sa kanilang mga anak, a good example po sila, Panginoon, O Diyos, hallelujah, sa kanilang pamilya, Father, in the name of Jesus, O Lord God. Lord, anoint them, Father God, hallelujah. Give them a strength every day, Panginoon, that they may overcome, O God, lahat ng gawa ng kaaway sa kanila. Even ang mga nanay na katulad ko, Father God, Lord, patuloy mo kami, Panginoon. Tulungan mo, Panginoon, na maging ilaw, Panginoon, O God. Ilaw, Panginoon, O God, upang i-share, O Diyos, Lord, ang iyong salita sa mga anak po namin, Panginoon, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, O God, upang ang mga anak po namin hanggang sa mga kabuuan, O God, ay kasama namin, O God, sa paglilingkod sa iyo, Father. Ama, maraming salamat, O Diyos, O God. Napakabuti mong Diyos sa aming mga buhay. Kahit kailan, hindi mo kami pinagkukulang. Patuloy mo kaming samahan kung paano sinabi mo, O God, na hindi mo kami iwan ni pababayaan man, O God. Lord, salamat, Father. Command your angels concerning us to guard us in all our ways, O God. They will lift up the hands so that it will not strike our foot against stone. Kaya naman, Lord, kiniklaim namin sa bawat labas namin ng aming bahay. As we pray to you, Father, bago kami lumabas, naniniwala po kami nandyan yung pag-iingat mo, yung protection mo, lalo ng presensya mo upang ang katagumpayan namin, oh God, katagumpayan mo, maging katagumpayan po namin sa araw-araw. Lord, salamat, kiniklaim din po namin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus na sa iyong mga latay kami pinagaling mo na. Kaya naman, we claim and we declare in the name of Jesus na bawat, hallelujah, miyembro ng aming pamilya, Panginoon, ay tinubos mo na sa anumang sakit karamdaman. Lord, hallelujah, na sa bawat araw, ikaw po ang lakas ng aming physical na katawan, Panginoon, O God. Lord, salamat even, O God, hallelujah, nagpapasalamat po kami, Father, dahil sa araw, binabago mo kami, Panginoon, O God. From glory to glory, from strength to strength. Nagpapasalamat po kami sa buhay po ng aming head pastor, O God. Lord, ang aming itay, Panginoon, sa spiritual, Panginoon, si Pastor Roland Santiago, ang aming inay by faith, Panginoon, si Inay Kat, Panginoon, O God, at ang kanilang mga anak, si Pastora Casey, sila Terry, Panginoon, sila Josiah, Father, at ang kanilang mga apo. Salamat, Lord, sa bawat buhay po nila. Truly, they are a blessing, Panginoon, O God, sa aming spiritual life. Marami po kaming natutunan sa kanilang God. Continue to bless them more and more, O God.
Hallelujah. Anoint them more precious revelations pagkaloob mo sa kanila, Father. Hallelujah. Upang ito'y ihayag po nila sa amin. Upang bawat ministry ay family, Panginoon, ay lalo pang lumabo. Tumibay, Panginoon, ang pagkakilala sa iyo, Father God. Magtumibay, O Diyos, ang relasyon ng bawat isa sa iyo, Panginoon. Lord, maraming salamat. We claim, O God, ang Kong family, O God, Lord, ay victorious, blessed, favored, O God. At ang tunay, O Diyos, hallelujah, na ang away ay talunan sa aming mga buhay in the name of our Lord Jesus Christ. Lord, salamat for great is thy faithfulness and they are new every morning. Maraming salamat po, Father. Napakabuti mo at patuloy, O Lord, ang aming buhay. Inaalay namin sa iyo, God, as a living sacrifice, holy and acceptable to you, upang ikaw lamang, O Jesus, ang tanging maitaas. Ikaw lamang, O Diyos, ang tanging madakila, mapasalamatan, maluwalhati sa bawat buhay po namin. We give you all the glory, O God, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Thank you, Lord. Amen. Amen. Sino pong na-bless sa ating pagpuri sa ating Panginoon? Sumigaw naman ng Hallelujah! Ay, hala, parang mahina. Isa pa nga po, Hallelujah! Amen. Tunay nga na napakasarap umawit at magpuri sa ating Panginoon. Ngayon naman po ay mas mabibless tayo sa ating mga maririnig na testimony. Ayan, kaya ito na po ang oras para ito ay ibahagi. Pwede po ba nating kalabitin ang ating mga katabi at sabihin mong, i-share mo na yan. Ayan, i-share na natin ang ating mga kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay. Sino pong unang gustong magpahayag? Sa mga mother po natin, sa mga tatay, kabataan, ayan. Parang si Daniel. Palakpakan naman natin ang Diyos sa buhay ni Daniel. Glory to God po. At pinapasalamatan ko po ang Panginoon sa buhay ko at sa pag-aaral ko. Glory to God. At tunay na kapag inuna mo talaga ang Panginoon, siya talaga ang kikilos sa mga bagay or mga ginagawa mo. Katulad sa pag-aaral ko, talagang masasabi kong kumikilos talaga ang Panginoon. Ayan. At kahit na ang mga nakasama ko ay mga na-stress, gano'n, na-pressure, but may peace pa rin talaga sa Panginoon, sa presensya niya. At glory to God rin talaga sa mga spiritual life ko, gano'n. Binibigyan niya ako ng revelation sa araw-araw at pinapalakas. Ayan. At na-remind na rin ako sa word kanina na bilang anak ng Panginoon ay gawin yung part ko at yung kalooban ng Panginoon sa pag-aaral ko, ayan, at sa lahat ng oras, ganun. At glory to God po, yun lamang po. Amen. May gusto pa po bang humabol? Ayan, si Nanay, palakpakan naman po natin si Nanay. Hallelujah. God is so good. Hallelujah. Tayong mga Kristiyano, minsan mayroon tayong dinadaanan na pagsubok, trial sa ating buhay. Pero salamat sa Diyos at mayroon tayong Lord Jesus Christ. Kaya come to Jesus, kneel to Jesus. Manalangin tayo sa Kanya. Sapagkat nasa Kanya ang lahat. Ephesians chapter 1, bago likhain ng Diyos ang sanlibutan, ay nakanta na natin ang lahat ng pagpapalang espiritual. Kaligtasan, kapayapaan, kagalingan, kayamanan,
ang tunay na kayamanan natin ay si Jesus. Amen. Hallelujah. Kaya ako ay, kung minsan ako ay magkaroon ng troubles, trials, pero mayroon akong awit, brother. You raise me up. Sekunda ay you raise me up. Ang tutang kansyon na amay inatay, kunda andi. Matalo-talo sa siya man. You raise me up. When I am down, oh my soul so weary. When troubles come, my heart burden be. Then I am here and wait in the silence until you come and sit a while with me. Jesus manawa. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up the more than I can be. Hallelujah. To God be the glory. Raise me up. Amen. May gusto pa po bang humabol para sa ating testimony? Kung wala na po, tinatawagan ko po si Inay para sa ibang announcement. Okay, so magandang umaga po sa ating lahat. So, yung father po ni Pastor Benjo, alam na po natin na namayapa na nauna yung kanyang mother. Nagpunta kami kasama yung ibang mga Women of Blessing representatives sa lamay at libing niya sa Bungabon. So, ngayon ay sumunod na po yung tatay, si tatay ni Pastor Benjo, sa Thursday ang libing. So, pupunta po kami ni Pastor ng Wednesday ng hapon para sa last night at sa libing. So, sino po ang gustong sumama at interested? Let us know para titingnan po natin kung, tsaka especially kung meron kayong sasakyan, mas maganda po na kakasama tayo. So, yun po yung magbibigay din tayo ng ating love gift, of course. So, pakibigay po kung meron kayong mga love gift para mas maganda po yung nagbibigay kaysa binibigyan, especially sa ganitong pagkakataon. Tama? Kaya pag may nag-a-announce ng tulong sa may sakit o tulong sa may patay, mas maganda na ikaw yung nagbibigay kaysa ikaw yung nabibigyan dahil ikaw yung may sakit o ikaw yung namayapa. Tama ba? So sa bilang pasasalamat sa Diyos sa buhay na binigay sa atin, ay mag-bless po tayo sa pamilya na bilang pagkikiramay na dumaan sa matinding pagsubok. Imagine mo, sa ilang buwan lang, sunod-sunod na namatay yung kanilang magulang, kaya sila ngayon ay orphans. So, kasama na sila rin sa kalinga ng ama. Wala na ring magulang. Kasama si Kuya Mike, ako, at saka si Pastor Benjo na ngayon. Mga ulilang lubos, pero kinakalinga ng ating Diyos Ama. So, yan po. And noong Sunday hapon, ay nagkaroon ng Young Pro Fellowship. So, we would like to appreciate and recognize lahat ng effort dahil ang Young Pro Fellowship, yan po yung edad na masyado ka na feeling mo matanda ka para sa pagiging youth. Pero feeling mo rin bata ka na sumama sa amin sa Women of Blessing o kaya sa mga tatay. So yung edad na yon, late 20s, early 30s, hanggang sa early 40s kung meron man, ay yan po yung generation na kailangan nating sagipin at patatagin muli
para maging partners, armor bearers, ibig sabihin, kaagapay ng mga lingkod ng Diyos at supporters of the end time revival. So we continually pray na merong 80 plus na umattend sa CCP, galing sa iba't ibang lugar at marami po din ang galing sa atin sa Christ Our Life. And we are praying na ito ay magkakaroon ng mas konkretong mga programa para makonsolidate kung papaano po ba maging blessing at maging active. Kung nakinig kayo kanina sa message ni Pastor, ano ang ambag natin sa pagwa-watch and pray? Di ba? Active down na pagiging aktibo, minamasdan natin kung ano yung mga pangyayari, nananalangin tayo at may ambag tayo sa kingdom para sa pagpre-prepare sa muling pagdating ng ating Panginoong Jesus. So, muli ay we also continually encourage. Salamat sa nagple-pledge. Meron pong naiipon na 60 plus na pledges sa building fund, especially sa House of Prayer for All Nations. Open po yan. Gaya ng sa Banawang Church. Diba, nag-iipon tayo kasi hindi ka pwedeng mag-start pagka kukunti ang hawak mong bala. So we continually thank God sa lahat ng nagiging bahagi at patuloy na nasa puso nila ang pagtatapos ng mga projects na ito. So yun po, if you are touched by God, continually, merong tuloy-tuloy na nagbibigay, merong mga may pledge ng 10K, unti-unti nilang binibigay. Kung ano po yung pledge ninyo at binigay sa inyo ng ating Panginoon, let us be part of what God is doing. Amen! So yan po yung ating mga updates. Jal, meron pang Pastor Roland, meron pa tayong, Pastor Roland. Okay na. So, yun po yung ating updates ngayon. So, we are waiting kung sino po ang sasama sa Bungabon sa Wednesday ng hapon para malaman kung paano ang sasakyan. At kung may sasakyan kayo at kasama, mas maganda po na higit sa isang sasakyan ang pupunta doon. So, maraming salamat. God bless us all. Karagdagang announcement po sa mga nagpe-pledge po, pakibigay na lang po kay Julina this month of August po. And isa pa po yung ating prayer meeting every Tuesday. Sa mga available po noon, 6 p.m. Tara po dito sa church. And ang naka-assign po is ang mga pastors. Ayan. So, sa mga malalayo po, mayroon naman po tayong online. Kaya huwag po kayong mag-alala. Ngayon naman po ay maaari na po ba tayong tumayo para sa ating closing prayer? At upang pangunahan ito, tinatawagan ko si Lady Lynn. Let's pray. Yes, Lord. Hallelujah, Father God. Patuloy po kami nagpapasalamat sa umagang to, Father God, na patuloy kang kumikilos sa bawat isa, Father God. Lord, salamat sa salita na-receive namin ngayon, Father God. And Lord, tulungan mo po kami, Father God, na isa buhay ito, Father God. And Lord, sa pansamantalang paghiwalay-hiwalay po namin, Father God, ikaw, Lord, ang siyang patuloy na kumilos, Lord. Ingatan mo po ang bawat isa, Father God. All the glory belongs to you, Father God. In Jesus' name we pray, amen. Malaya po tayo magkamayan sa bawat isa at God bless po sa bawat isa. May iwan po ang ating mga tumatayo sa harap dahil magkakaroon po tayo ng short meeting.